Hi guys, ito pala ang gagawin kong obra maestra ngayon. Ang gagawa ko ng mukha ng Indian head ng babae, American Indian, gawa sa watermelon. Papakita ko sa inyo kung paano ukitin yung mukha ng American Indian girl sa watermelon. Kaya subaybayan nyo kung umpisa sa paggawa ko hanggang sa matapos. Tapos ito ang mga gamit ko, gagamitin kong mga additional sa American Indian girl. Yung white radish, carrots, pipino, eggplant, ito. Tapos mga tools na gagamitin ko para sa pag-ukit, pag-carve, itong paring knife, pointed knife, tawag dito. Tapos itong medium big knife, pang putol ng watermelon yung sa dulo, pag-cut, para pantay. Or bread knife. Yan, mga ginagamit sa pag-isa ng pag-carve para mabuo yung sa watermelon. So ngayon, umpisahan ko na ang umpisa ng pag-start, gagawa muna tayo ng guide. Tsaka kailangan yung naka-imagine na sa naka-drawing na sa isip mo kung paano yung anong gagawin mo sa pakwan, kung anong design, tsaka kung anong itsura ng American Indian girl na gagawin natin. So umpisa ganito, mag-guide mo na, mag-guhit mo na ganito, para guide lang. Ito yung itsura ng babae na American Indian. Yung mukha lang, ito lang ukitin ko. Ilan lang ikakarve ko sa watermelon. Yan. Nakita nyo? Ginuguhit lang muna dulo ng kutsilyo. Mag-umpisa ka lang muna ng guide para kung paano ukitin yung mukha. Tapos, konting baon, babaw ko ng konti. Yan, tinanggal ko na yung balat sa ibabaw. Kailangan konting baon lang para hindi bumiyak yung pakwan, yung watermelon.